Hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. And for today's video is may bago tayong hair color tutorial. Magkukulay tayo ngayon ng burgundy red. So yung first step na gagawin natin is apply muna natin yung hairy growth na walang kulay, half inch away from the scalp yung application. Bali yung ginamit nating hair developer o oxidizing is 12%. So pag ganito, pag may previous hair color na yung ating client, especially pag yung kulay is masyadong matingkad, unahin natin a-applyan is yung hairy growth o yung bagong tubo na walang kulay para magpantay ang ating hair color, lalo na pag may previous color ito. Kasi once na pinagsabay natin in-applyan lahat yan, may possibility na hindi magpapantay ang ating hair color. Pero pag yung buhok is virgin hair, wala namang kulay, pwede nyo nang idiretso yung kulay pababa, half inch away from the scalp, pa rin yung application. Huli na nilalagyan yun sa roots na part kasi mabilis lamang develop yung kulay. Kung napapansin nyo, sa harap ako nag-i-start mag-apply ng gamot. Nasa inyo na yan guys. Nakasanayan ko kasi na sa harap nag-i-start, lalo na pag mga light yung color. Pag na-applyan ko na lahat, pag chinek ko, makikita ko kung mabilis nagde-develop yung kulay o yung buhok ba is matagal tabla ng gamot. So, nakadepende na yun sa inyo kung saan kayo mag-start mag-apply ng gamot. Kung saan kayo mas sanay o mas nabibilisan. Sa pag-a-apply pala ng gamot, siguraduhin natin na pantay-pantay yung pag-distribute nyo ng gamot. Kaya pag na-apply nyo na lahat, pwede nyong ulitin o mag-re-apply ulit kayo. Huwag titipirin sa gamot, yung sakto lang, para maayos at maganda ang kakalabasan ng inyong kulay. Kung napansin nyo kanina yung hair ng ating model, may part na medyo dark doon sa previous hair color kasi nagkulay siya ng dark color dati bago ko siya niriband. So yung nakikita nyo previous hair color is kasabayan sa riband. Pali niriband ko siya last December. Burgundy red yung kinulay, bukod sa ito yung napili niya, mas maganda rin ito para hindi mapansin yung mga dark part na nakulayan ng itim. Bali, magbiblend lang ito. Ang kagandahan sa burgundy red, bukod sa ito ay isa sa pinaka gusto kong ikinukulay sa aking mga client. Pwede kasi ito sa lahat ng skin tone. Kahit medyo dark yung skin tone o maputi ka, babagay sa'yo. Ang reflect kasi ng burgundy red is para siyang reddish brown, hindi naman siya talagang as in pulang-pula. Kaya okay lang siya doon sa mga medyo hindi naman gaano kaputian, babagay pa rin siya. Bali, yung ginamit nating pangkulay dito is yung organic. Organic po yung pangalan ng brand ng ating ginamit na pangkulay ngayon. Yung application natin ng hair color ngayon is pwede nyong i-apply pag kayo ay nagkukulay. Lalong-lalo na pag ang inyong kukulayan ay may previous hair color kagaya nito. Kung may mga tanong pa kayo, i-comment nyo lang dyan sa baba. O pag may mga gusto kayong i-share, i-comment nyo na rin para makatulong din tayo sa iba. Disclaimer lang ulit guys, sa mga bago sa aking channel, hindi po ako professional na nagtuturo. Bali, sinishare ko lang yung way ko ng pag-aayos ng buhok para makatulong naman, lalong-lalo na sa mga beginners pa lang. Bali, gumagawa rin ako ng video tutorial kagaya ng Sariband, Brazilian at marami pang iba. Visit nyo lang yung video section ng aking channel. So balik ulit tayo sa ating ginagawa. So medyo malapit na nating matapos yung application ng gamot. Bali, 12% yung ginamit natin dito. Tapos inuna natin in-applyan is yung hairy growth na walang kulay. So after nito guys, ma-apply natin, re-apply lang natin ng gamot. Tapos ibababad lang natin ng mga 20 minutes. Tapos lalagyan naman natin ngayon, pagkasunod is yung previous hair color.
But yung gagamitin nating developer doon sa may previous hair color, yung part na may kulay na is 6% na lang. Color deposit na lang tayo. Kasi ganyan lang katingkad yung hair color natin. Bali, papalitan lang natin ng shades ng Burgundy Red ang kanyang hair color para magpantay ito. Bali, 12% developer o oxidizing doon sa part na walang kulay, tapos 6% naman doon sa kanyang previous color, pati na rin sa kanyang roots mamaya para masiguro nating pantay yung kakalabasan ng ating kulay. Pag 12% din kasi yung nilagay natin sa baba, sigurado titingkad pa yan lalo, hindi rin magpapantay ang ating kulay. So pagkatapos nating ma-apply yan, binalot ko siya ng clear wrap, tapos binaabad ko siya na 20 minutes. So after 20 minutes, ito na yon. Bali, ina-apply na rin natin ang kanyang previous hair color. 6% ang kanyang developer o oxidizing. So ganun pa rin yung application. Siguraduhin natin, madistribute natin ng maayos yung hair color para pantay-pantay rin yung kakalabasan ng ating hair color. So yun, kung gusto nating maayos at maganda ang ating gawa, kailangan pulido at saka maayos din yung pag-section at pag-apply natin ng gamot. So ganun lang kadali. Pag na-apply na natin ito, ibababad lang natin ng mga 10 to 15 minutes, tapos apply na rin natin ang kanyang roots. So yun guys, bago tayo matapos, salamat ulit sa mga bago nating subscriber dyan. Kung nagustuhan nyo yung ating video ngayon, paiwan naman ako ng like. Pwede nyo rin i-share para maibahagi rin natin sa iba. Sinsya na ulit sa boses ko guys, alam nyo na, kayo na yung bahalang umunawa. 10 minutes na babad, apply naman natin ngayon is ang kanyang roots. Pag na-apply na natin lahat, ibababad lang natin ng mga 5 to 10 minutes, tapos babanlawan na natin. After hair color, mas maganda na sabayan na rin natin ng hair treatment para hindi gaano mag-dry ang hair ng ating client. So sana may natutunan ulit kayo sa ating video ngayon. Medyo busy lang kaya medyo natagalan tayo sa pag-upload ng mga